Gana naman sila. Hello! Higa sila. Ang ganda ng panahon today. Sunny day. Hello, turtle! Ay! Morning swim ng mga batuta. Happy na po sila kaya nakabalik na po sa ligo-ligo. Ay! Good morning everyone. Happy Monday. Pero sunog yung mukha naman ng grabing pagsanbiting na itong the other day. Weekend. Para tayo itom des. Hi, good morning. Thank you everyone for always watching. Sa mga nakasupport dyan lagi. Sunod kayong dagoy naman ng wow! Let me see. Oh! Wow! Good job! Thank you for always supporting followers and non-followers. Thank you very much, guys. Happy Monday! Happy Monday, everyone! Ang ganda ng panahon. At ang lechon na face ni Manang. Grabe yung ano po pag lagom-lagom. Grabe, pag sunbathing ni Manang nung last weekend, nung Sabado. Grabe, matagal ako nakaalis sa pool natin. Sunbathing ako. Grabe, talagang laguman. So, ang ganda ng panahon natin today. Ang sarap maligo. Sarap maligo. Natapos na din maligo yung mga anak ko. Yan sila. Hi, my love. You ready to eat your lunch? Huh? Yeah? Go there, I put there. In the counter. You want body armor? Yeah. Okay. So, yan. Ang sarap maligo today. Can you say hi to everyone? Hi, everyone. Ayan yung pugi, yung anak. Yung panganay ko, yung kuya. Sarap maligo. Yan, very inviting yung pool natin. Sarap maligo, lalo patag init. At yan din yung mga manok natin. Diyan sila. At yan din yung mga halaman natin. Ang lalaki na nila. Yung mga kamatis. Tsaka yung mga pepper natin. Wala pang mga hinog, hindi pa tayo makapag-harvest. So, dyan muna sila. Takes time. So, yan. May kamano yung kuya ko. Kasi andito na yung kuya kong anak. Yung bunso, kumain na siya. Yan. Tapos sa sila maligo. Ang ganda maligo. Very ganda-ganda ng panahon. Mainit yung panahon. Maligo na naman ako. Lalagom na naman. Lagom daw is the exotic beauty, the more yummy. Iba dito. Yung mga maiitim nila dito, yung mga exotic beauty, yun yung nakakabighani sa mga puti. Yung sa atin sa Pinas, kailangan pa natin magluta-gluta para pumuti. Maganda, makinis, maputi. Yun yung attractive. Dito sa kanila, sa mga putian, yung nakakabighani sa kanila is yung mga morena color, mga exotic beauty. Ay nako, tama na mga chit-chat. Happy Monday everyone. Hope you have a blessed day and thank you very much for always supporting po. Followers and non-followers, thank you for always supporting po sa video natin kahit nakaka-bored. Thank you very much, guys. Jackpot, hala, 3 na ka-eggs. How many? 4. Bago na sila humanligo. 5. Hala, there's more? Hala, Ezekiel got 3. Hala, Ezekiel got 3. How many now? 2, 4, 6, 8, 10. Wow, we hit the jackpot. Is there's more? There's more? Hala. Matthias shout, Mom, we hit the jackpot. We have lots of eggs. Hala! Ezekiel got, hala, 13. 13, 14, 15, 16, 17. Wow! We hit the jackpot. Yeah, I said that. Hoy, go see the golden chicken. Dali. Napay ko ano? Mom, we hit the jackpot. Hala, we hit the jackpot daw, oy. Ay, we hit the jackpot. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. We got 17 eggs for today. Wow! Mag-thank you ka chickens! Thank you ka chickens! Thank you chickens! In the world, you best. You're the best chicken daw in the world. Tatapos lang na maligo, guys. May kadami-dami. Very good ang chicken. Dami. Wow. Yan siya. Puno-puno ang bakit na maliit. Ganda ng sunset, guys. Maligo ako. Well, ang daddy nagpatulog na sa mga bata.
May pa-light si daddy, oh. Di pa lang kay klaro kay. Hayag-hayag pa man, hayag-hayag. Maraming lights, guys, oh. Kanaragong pa, ikot kuan-kuan ra na, kuan lights. So, yan na siya, guys, oh. Nakikita mo na yung light. Narinig mo, nyo guys, ang mga gangis. Pero kung ano mga gangis. Makikita naman siya. Hello, video day, bisag sa pool day. Anton, mahagbong na yung cellphone day. Yan yung sunset. Yung gangis. Saba na ang gangis. Si daddy, maligo agad si daddy. Yung light niya. Nilagay ko ni daddy kanina pag balik galing trabaho. Meron yung mga lamok. Ay! Lamok! Ayan siya, guys. Hindi pa siya masyadong kita. Pero, dili siguro siya bright kaayo kay kuan man, mga gagmay man ang iyang bulbs. Gagmay ka iyang bulbs. So, tama-tama rin. Tama-tama rin ang hayag-hayag gamay siguro. So, yan. Ligo-ligo. Ang among mga chikiting, tulog na. Hagok na. Readingan na ni daddy. Magbasa sila. Tapos matulog na sila. Yan si daddy, mag-swimming daw si daddy. Swimming daw mi. Ay, wala na may mga samukan. Wala na mga sabaan. Yan. Si daddy. Woohoo. Ligo-ligo. Ano siya? Whoop! Ang gabi, oh. Whoop! Baday, video day. Magbong na yung cellphone day. Impas yun na yung video day. Ah, for the video. Ibutan na ako sa salbabida. For the vlog, yung kahit girl. Bahala na siguro mga tumba. Hala, sige. Undang na ang daddy. Surrender na. Ako na lang na isa. Ay, ako na lang. Ngit-ngit na mga guys. Ngit-ngit na siya. Kadungog mo sa dangis. Ako na lang isa. Ang mga kids, tulog na. Tulog na. Sarap na ligo, guys. Alarm yung tubig. Ayan. Ayan na dyan yung lights. 30 minutes. Gabi na, gabi. Good morning, Philippines. At good evening, ang mga nandito sa tate. Dito. Testing mo ganun, testing sa among lights ba nga gibutang-butang ni daddy pag gikan trabaho. Lights daw eh. Ligo-ligo ko si Manang eh. Ligo-ligo si Manang, gabi na ko. Saba na kayong gamis. Saba na kayo. Ligo na ang Serena. Makay sa Serena. Ay, naku. Ito na mga aninipot, guys. Mga aninipot. Sudahan yun, no? Babang kaya akong pool. So, hindi lang siya, guys. Ay, naku. Muna, mabawang area. Mabawang. Kaya lang yung pad. Yeah, bye. Ang kamot lang. Ang kamot. Na. Kaya ba? Tumutiko eh. Relax. Sorry, ito ba lunat eh? Ay, lunat. Lunat.
Time out. Time out. Taas na taas. Lalo na siya guys. Ano siya guys? Hayag-hayag na play siya. Hayag-hayag. So namin siya ang atong strip light sa ating above ground pool. Yan siya. Ako na lang isa maligo. Si daddy po ana. So ana sa taas. Yan sabay siya. Ako kay kuan man murna anay. Anad ako sa tubig siya gitugnaw. Gitugnaw pano ang kano no. Ang pinay nga kuan ulit kayo og kuan tubig. Diri sa. Ay. Yan siya. Itong kalangitan. Ngit-ngit na pakat ba ta? Pakat mo sa ina. Kabayo. Kabayo di pa. Dali. Nagsuswimming mag-isa si Inday. Swimming si Inday eh. Ako na lang isa guys. Taking a night dip in the pool. Night English kasi manang klaro na ang atong ano. Ang atong lights. Yan ang bahay. Yan siya. Yan. Ako na lang mag-isa. Mag-isa na lang naliligo. Kasi andun na si daddy. Hindi pa siya natulog. Dito lang muna daw ako. Sabi niya, take your time. Parang maglalaro pa yun eh. Hindi naman siya maaga tomorrow. Sabi niya, take your time daw. So yan, no? Ano natin pailaw. Pailaw sa liguanan sa mga batiting. Yan siya guys. Lit-lit na dyan siya oh. Anong oras siya dito? Parang 9 na yata. 9 in the evening. Ligo pa si mother. Ligo-ligo muna. Ang ganda ng langit oh. Wala na yung sunset. Ang ganda ng langit. Dito na siguro matulog ang sirena. Ang sirena. Ay nako. Yan. Andar pa yung pump natin. Ano yung pool natin. Clear na clear pa. Dito na magtatapos ang ating swimming guys. Alas 9 na ng 27 ng gabi. So matulog na ta. Flashlight lang ko kay ngit-ngit na kay ba na makita kong dagway. So mauna siya. Tulog na ta. Yan. Good night everyone. 9:30 na ng gabi. Yan siya pa. Change siya ng ilaw. Tapos meron siyang remote guys na kung gusto niyo lang yan lang na kulay. Yan. Yan siya. Tulog na tayo. Matulog na. Yan. Sarap niya maligo ba kasi hindi siya not very cold. Warm ang water. Maganda siya. Good night guys. Iana siya kangit-ngit guys. Wala na dagway naman ang unwa na. Ligo na lang kanino. Okay guys. Bye-bye guys. Thank you. Bye guys. Diri na nato i-end ang atong vlog di manang. So muna ang atong pool.
Makita lang siya inaana nga na siya lights. So, bye-bye guys! Good night, good night! Good night! Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.